Ito na. Ito na. Papaliparin na ni JB ang kanyang drone na hindi gumagana. Ito na po. Witness. Witness failure. Hi guys. Mamaya nasa Batulaw na kami. Pero kakain muna kami sa Wencomer. 2,000 years later. Wencomer Mexican burrito. It's good, baby. You try it. Look, Tony is enjoying her burrito. I'm enjoying her burrito. Amazing. Few inches later. Okay, folks, it's 12:35. This is my video log. Mamaya, alis na kami puntang Batangas. So, yung ibang tropa nagiinuman sa dadaanan lang namin. Kasama ko si Jeff Mame. Yeah. Yeah. Kami sa Liberty. So, video lang. After ito, bundok na. So, sakit lang ako rito. Kailangan kasi, pahinga eh. 12 seconds later. Balik na ako sa office. Kailangan ko lang pahinga. So, kahit na gusto kong mag-hangout, sleep. 3:28 a.m. Okay folks, so labas na ako. Still waiting for my mga tropa. Okay, lumipat ako ng pwesto dito sa harapan ng office namin. So far, wala pa rin sila, no? 3 weeks later. Tony is here. Kadarating lang niya. Magre-review muna tayo ng aking bagong Nice. It's new. Sandugo. May Sandugo Pilot 10 liter plus 5. Yan. So cute. Kita mo. Pilot 10 liter plus 5 liter. So yung bagong Sandugo ko. Pang day hike lang siya, guys. Ayos to. Paano malalagay yung water? Diba? Dito. Isa lang? Mga dalawa. Ah, okay. Nice. Dalawa dito. Compact. Diba? Compact. In the house. Ako dito nahirapan yata siya sa pagprepara ng mga gamit. GoPro. Okay, GoPro. Dala na gimbal and everything. So, hopefully magamit namin mamaya kung hindi umulan. So, Bakit pag umulan hindi ito pwede? sana. And then pagka windy, medyo delikado siguro. Tomorrow. Nandito si Jeff. Kadarating lang. Lark, kasang ka na? We need your ass up in here, man. Damn. Hawak na ito. 7-Eleven, may medicine. Hawakan ko Anong yun. medicine? Tomorrow for sure. Lark is in the house. Dumating na. And we're eating banana. Lark is here with his banana. So, let's get ready. Yan na. Okay guys, baka naliligaw kami. Tangin nang yan. Basta nga lang, di pa makita. JB, party crasher. Dapat umiinom kami ngayon. Dapat. Ayan o, ito yung pruweba. Iwan ko ang mga kaibigan ko. Ayan. Para sa damuho. Damuho, ayan o. Tangina, sana pag umulan, paliparin mo yung drone mo. Baba kami ng taxi doon sa malayo. At yung lugar na to, dinaanan namin kanina po. Ngayon naglalakad kami. Ay no, magtampan na lang Ay, tayo. nako JB. Ay, nako, JP. JB. Nandito na kami sa souvenir shops dito sa Batulaw. So, ito yung balcony. Yung souvenir shop.
wala pa kami, hindi pa kami nagsisimula umakyat, no? So, share ko lang sa inyo. Ang ganda ng view. Puta. Kita nyo? Ang ganda ng view. Putangin na, JB, ang init. Paano to? Day 2. Okay. So, ready na kami? Ready na ba kayo? And we got farm animals here, man. Farm animals, guys. We got horses, carabaos, dogs, chickens. Four. Sila iniisip niya hindi yung whore. Whore. Ang iniisip niya, whore. Pakinggan niyo yung magandang song. May magandang song. Okay guys, update ko lang kayo, no. Pinili namin yung new trail kasi pag new trail isa na lang yung babayaran namin sa registration. Kasi sa old trail, mga 3 pa. So new trail kami, and then back trail lang sa new trail para hindi magastos. Okay? Nasa neutral kami ngayon. Medyo mainit. Mag 8:30 ay 8:35 na. Tangin ang init. Init dito. Ito yung problema sa Batulaw. Easy hike siya. Pero walang puno. So mabibilid ka sa araw. Kaya kung hindi ka sanay sa araw, dala kayo ng payong. Payong mga beaches. Ay, Pinipet siya ni Lark. di mo ba alam pag mga gantong domestic food, Lark, gustong gusto mo. the dog whisper. This is how you pet a dog. You pat his head Okay. gently, Okay. scrub it clockwise, counterclockwise, then counterclockwise. Then gently massage the hair until the dog gets dizzy. Then massage the heart. The heart. Ay, init sila. Masakay. Painumin ng sugar yan, mamaya. Purahin ka. Alright. Mag-hiker yan. Patay kung patay, pre. Teka, may bababa na kasi. Saan mas madali? Dito po, dito. Diyan na lang. Kasi kuya, expert na to. Kanan muna. Kanan. Sabi sa'yo, expert. Ayaw niya gumastos ng 5 piso. Nalaglag yung 5 piso ko. Pulutin mo Gusto ko ano. Pulutin mo. Kanan pa. Baka pwede siya rupahe, tapos hindi ko. Sir, ingat kayo. Ingat sir. Tara na. The challenge of Lark. Nice. Oh yeah. Summit na. Eventually. Okay, summit. Summit na kami. Batulaw, summit. Pinulikat pa ako, putang ina. Sakit. Pero okay na.
Tangina sila, gabad na. Lumit na ba legs ko? Nagabad na. Lumit na ba legs ko? Lumaki. Ikaw, Lumaki eh. hindi sa isang arawan na kukuha yan. Parang feeling ko lumaki, mas lalong bumigat siya. Itapon ang GoPro ni JB sa bangin. GoPro. Tangina yung aso nakaakyat oh. Fuck man. Fucking drone for the fucking music video. This is the reason why we Okay, go we up here. fucking- Because of his fucking drone. Yes. Dinala mo kami para dyan. Anong gusto niyang ano? Anong gagawin natin? 15 minutes? Napaliparin mo yung drone mo. Tapos saan kayo? Doon? Sira ko nga yung Punta kayo practice doon. Alam mo, lilipad yung drone mo, gago ka. ah. Tama. Alam mo yung drone mo, pre, wala. Wala. Don't leave, shut your mind off and let your heart breathe. You don't need to be worried. I may not ever get my shit together, but ain't nobody gonna love you better. Don't go, what we have here is irreplaceable. No matter Okay, baba na kami. Getting ready to go down. Back trail lang sa new trail. Babaan na, kanya-kanya na tayo. Alright. Putaan si Tony, ano yung ginagawa mo dyan, oy? Oy, malaglag ka, Tony. Okay, so this is Tony falling. Lalagay ko nga, hindi po totoo yan. Ito po talaga yung eksena. Ito po talaga yung eksena. Hindi po totoo yung 15. Ayan. Mababa lang po talaga yung... For beginner, okay ang Batulao. Pero para sa akin, Pico de Oro pa rin. Beginner. Right, so see you at the bottom. Tama ba yun? Yes. See you sa baba. See you back. See you. Guys, see you sa See sa you baba in ng 1 Batulao. minute. See you In in 2 the hours. crossroads. Crossroads. That's 1 minute. See you later. You won't be lonely. you could be out here to see what's behind these closed doors, but I promise you Tangina, Jeff, ayoko na. Tangina. JB, curse you. Nice JB. Hi JB. Hi Lark.